Hey okay, it's me again, Biker Broads, and welcome to the vlog. So bago ang lahat, mukha pasalamat muna tayo siyempre kay Lord dahil na monetize na ang ating uh, channel at sa ating family na full support lagi at siyempre sa inyong lahat na nag-subscribe at patuloy na sumusuporta maraming maraming salamat sa inyo. Bilang uh, pasasalamat natin sa inyong lahat mga Broads, meron tayong uh, pag-giveaway. So itong giveaway natin, hindi ito sponsored, ito ay... Uh, ito yung nakikita ko ng paraan para malaman nyo na na-appreciate namin yung, yung inyong mga mainit na pagtanggap at suporta sa Biker Broads. At dahil nga Aerox sa ating content ngayon, ang giveaway natin ngayon na isang uh, carbon fiber visor na swak na swak sa parehong model na tong uh, yung version 1 at saka yung bagong Aerox 2021. So ito yan. Kaya abangan nyo yung mechanics natin mamaya. Explain natin yan. At sana, wag din natin skip yung mga ads para magkaroon pa tayo ng maraming maraming giveaway sa mga darating nating mga videos. At para naman sa mga bago sa channel na to, mag na rin tayo at hit mo ang notification bell para lagi kang updated sa mga darating pa nating mga videos. So ano nga ba ang content natin ngayon? Nakita nyo naman sa thumbnail pa lang, mga bros, I-review natin ang astig na astig na automatic scooter na nilabas ng Yamaha na Aerox S 2020 versus sa bagong bago at mainit na mainit na Yamaha Aerox S 2021. So bago tayo mag-uumpisa, magkapasalamat muna tayo sa mga bros natin na nagpahiram ng mga motor para ma-review natin ngayon. So andyan sila. Shoutout natin yung mga nagpahiram sa atin ng motor. So game na, simula na natin para malaman na natin kung sino ba sa dalawang motor na to ang kukuha ng mas maraming puntos. Sa on the right corner natin is yung unang version ng Yamaha Aerox S. Sa left corner, is yung bagong bagong Yamaha Aerox S 2021. So umpisa na natin. Umpisa natin sa looks. Itong uh, Yamaha Aerox na 2020 meron siyang dalawang variant na isang white tsaka isang matte blue. Makikita nyo ipopost natin yung picture na yan dito sa screen. Tapos dito naman tayo sa Aerox 2021 isang matte black with gold decals na talaga namang Napaka-elegante. So sa looks, nakita natin na itong uh, unang Aerox, meron siyang sariling identity na talaga na bang nag-click. Pero itong sa bago na Aerox 2021, same din. Meron din siyang sariling identity na ako nung una akala ko malito, eh. Na parang meron tayong nakita na motor na parang sabi niya, parang ganito na malapit doon sa Honda Click. So sa, to sa totoo lang na akala ko parang Honda Click yung dating niya. Pero ngayon na nakita ko siya ng personal, maganda, pogi din pala. So sa looks para sa akin, isa tay para sa akin. Walang mas maganda. Same sila ng... sa tao kumpara sa tao, meron silang kanya-kanyang personality. So, 1 point sa 2020 and 1 point din sa 2021. Okay, punta naman tayo ngayon sa, sa engine specs. Sa Aerox 2020, ito yan, yung white. Sa 155cc, single overhead cam, liquid cooled, 4 valve, single cylinder. 14.7 horsepower at 8,000 rpm. Tapos sa uh, sa ratio naman is 13.8 Newton meters of torque and 6250 rpm. So iyon sa Aerox sa uh, 2020. Okay, so dito naman tayo sa Aerox 2021. Na same ang engine 155 cc, single, single overhead cam, liquid cooled four valve, single cylinder. Engine making 15.4 horsepower at 8000 rpm. Compare natin sa 2020 na 14.7 horsepower. So mas malakas siya. And sa 13.9 Newton meter of torque. Dito sa unang Aerox 13.8. And sa rpm naman 6254 dito sa 2020, 6500 naman dito sa 2021. So, mas lamang siya. So, nakalamang siya ng 1 point ngayon dito sa 2021. So, ang score natin ngayon is 2 points sa 2021. 1 point tayo sa 2020. Okay? So, ang pangatlo, sa headlight. Sa headlight, pare silang uh, LED type. Pero itong uh, 2021, meron siyang DRL dito. Makikita niyo compare dito sa isang Aerox natin na ha? halogen bulb lang siya yung park light So ngayon, nakita nyo yung konting difference sa headlight natin. Pero ngayon, bubuksan natin yung totoong headlight. So, parehas naman silang LED. Ngayon, ito yung low beam ng headlight natin. Ito yung high beam ng headlight, parehas. So, ayan. So, same pa rin siya. Dalawa sa gitna. Tapos, meron yung high beam natin. Nasa dalawang gilid, magkabila. Okay. So, sa headlight natin, para sa akin, uh, parehas lang. Parehas ng function. Nagkaroon lang siya ng additional na... DRL dito. Ang baga, additional pogi points lang naman to. So sa akin, parehas lang. Pero sa iba siguro, additional points to. So bibigyan natin ngayon ng one point dito sa 2020 and another one point naman dito sa 2021. So ang score natin is sa 3 sa 2021 and 2 sa 2020. So next tayo. So sa taillight naman tayo ng 2020, syempre LED na rin yan na uh, tapos sa uh, 2021 LED rin pero sa akin mas pogi to mas dark to eh to kasi clear lens tayo dito sa uh, dito sa 2020 sa unang Eros clear lens dito naka red lens na kaya mas iba yung dating mas pogi so sa taillight so mas gusto ko pa rin tong sa bago nating uh, Eros 2021 mas pogi yung taillight niya So another point again sa 2021. So pupunta naman tayo sa seat height. Sa seat height, walang difference. Kung ano yung seat height ng version 1 na Aerox, yun din yung sa 2021 na bago na Aerox na 790mm. Ngayon, meron tayong special guest si Sander Pards. So ngayon, tatry natin kay Sander Pards na 5 feet yung height niya. So tatry natin, ibababa niya to para makita niyo mga bros kung kung kaya ba o hindi. Sige, go. Sige. So, ayan, mga bros. Nakita nyo. So, ano, parts, Kayang-kaya kaya ba? Kaya. Kayang-kaya, mga bros. So, sa mga 5 five, five, five feet ang height, o 5'1", 4'9", kaya pa rin, no? Kaya. O, 4'9", kaya pa rin. Kaya, kung gusto nyo bumili nito, pwede pwede. Kayang kaya nyo mga broads Tapos kung magpapalit ka pa pala ng shock Mas baba pa siya Kung ilo-lower mo ng konti yung rear suspension natin Mas kakayanin mo to Kaya walang problema dito sa seat height So ngayon sa seats naman tayo Makita nyo na ito Sa version 1 na Aerox Medyo rubberized yung seats natin Pero hindi siya madulas Tapos medyo na ano mo ayan oh medyo loose siya. Compare natin sa bagong seat ng Eros 21 na talaga namang napaka talagang kitang kita natin na tinrabaho talaga to. Pinaghirapan, pinagukulan ng magandang effort. Ayan o. No? Rubberized pa din siya pero merong white stitch dito at merong pangalan. May Eros na nakalagay dito. At saka ano siya, very intact. Pero sa comfortability ng ride, para sa akin, same lang, walang difference. Hindi sa madulas, makapit sa parehas. And sa, sa seats natin, same lang. One point sa 2020, one point sa 2021. So, punta naman tayo ngayon sa handling. Sa handling na to, wala, wala rin pinagkaiba, parehas na parehas tayo. So, same lang, one point again dito, one point again dito sa 2021. Pupunta naman tayo ngayon sa storage. So, dito tayo ngayon sa storage ng 2021. So, ito yung helmet. Nagligit tayo ng full face helmet dito. Subukan natin kung kasya. So, hindi kasya mga bros. Subukan naman natin yung backpack. So ito, meron tayong backpack dito na 40 liters. Pero hindi siya puno. So siguro mga 20 liters lang. Isalpak natin. Kasya. Kasya. So yung ganitong klase ng helmet, yung full face, hindi siya kasya mga bros. Kahit anong gawin natin, wala tayong magagawa. Sorry tayo dyan, negative yan. So try naman natin yung half face yung ganito. Ito to, Ayan. Dito i-try natin. So dito. Salado natin. Pwede. So sa half face na helmet pwede sa. Nakahiga siya or patay o try din natin patay. pag ganito hindi na siya pwede. So talaga kung maglalagay kayo na helmet ng ganito, pag ganyan lang. So yun lang siya masasarado. So maliwanag. Okay, so pagdating sa storage, sa uh, it's a tie pa rin tayo. One point dito, one point dito sa 2021. So wala tayong problema doon. Same capacity. So punta naman tayo ngayon sa panel gauge. So unahin natin tong sa 2020. Kaya naman bro, sa alam niyo na 'to. Andito 'yung fuel. Meron tayong clock dito. Kasi so, ito 'yung odometer natin. So, meron tayong ditong RPM sa ibabaw. 'Cause so, 'yung menu natin. So dito makikita 'yung trip mo, 'yung odometer mo, 'yung trip A, 'yung eco kung ilang kilometer per liter per liter ka. Tapos 'yung battery voltmeter. Nandito yan ang control, lahat yan. So, dito naman tayo sa abila. Okay. So, dito naman tayo sa 2021. So, nakita nyo naman na ibang-iba na. So, maraming bago Pero, same thing. Meron pa rin tayo dito ng fuel gauge. Ayan. Ito yung RPM natin. So, kabilaan siya. Ito so, yung odometer. Yung clock natin sa una nandito sa right side. Ngayon nasa ibabaw sa atas. Yung menu natin ito, ayan. Ito yung menu na gamitin natin para makita natin kung ano yung mga kasama niya. So ayan nasa odometer tayo ngayon. Trip 1. Trip 2. Fuel and economy. kilometer per liter. Average consumption. So ayan, ang average consumption natin dito sa bago isa uh, ano to yung 33.7 kilometers per liter. Tapos yung battery voltmeter, meron din siya. Tapos, makikita mo rin pala dito yung ayan oh. Yung V-belt. Ayan oh. Nandyan din yung oil. So siguro pag 'yan na uh, umiilaw 'yan, needs mo na magpa-change oil. Tapos, 'Yung V-belt pag umiilaw Makikita mo yan sa ano eh. Actually, kaya sila nagkaroon ng Smart Connect. Ay, ng Y. Smart Connect. Ng Y Connect. Explain natin yan mamaya mga bros. Basta nakita nyo na yung panel gauge ng 2021. Okay mga bros, nandito si bro CJ natin para bigyan tayo ng konting uh, feedback or uh, konting kaalaman para dun sa Y-Connect kasi hindi natin kabisado yan, siya medyo na-try na niya kaya nandito, papakita niya sa akin So unang una, -una magda-download tayo ng Y-Connect app. Dito may barcode siya sa ilalim ng no. upuan. Ito di, mga dyan, mga dashboard, fuel consumption, location siya. siya yung labi, vehicle po. Nagamit mo na ba yung sa parking locator? Nagamit na rin. Oo, nagamit. Ayan. Ako rate naman. Kung saan mo siya huling kinonect, doon yung ah, dun lumalapas. Na sa parking locator natin ang huling may memory ng Yamaha Aerox na 2021 sa Y-Connect is yung huling lugar na nag-disconnect ka sa Y-Connect. Ito rin pala. Makikita rin. Ayan. Yung red RPM, ano? Yung... So, ayan. Magkakanda. Makikita mo yung RPM sumasabay sa... Ayan. So doon sa panel case natin, and dahil sa Y-Connect feature, another one point tayo kay uh, 2021 Aerox. Okay, sa suspension naman, uh, parehas na parehas din tayo. Telescopic port sa uh, sa harap at sa rear shock sa likod na same level naman, same size, parehas na parehas. Walang difference, kaya isa tayo pa rin tayo diyan. So, ngayon, punta naman tayo sa fuel tank capacity. Ang version 1 ng Yamaha Eros is 4.6 liters. Itong sa 2021, 5.5 liters. So, advantage pa rin. So, mas malaki yung fuel tank, mas sa uh, extra kilometer sa mararating mo. Kaya another one point ulit tayo dito sa 2021. Sa average fuel consumption, para sa akin, same lang kasi same sila. Ano, siguro, mahumina man ng konti. Konti lang dahil sa mas mabigat to ng konti. Ang weight weight ng uh, 2020 is 116 kilograms. Sa, dito sa bagong Aeros 2021 is 124 kilograms. Kaya kung magkaroon man ng difference, konting-konti lang or depende pa sa bigat ng rider. So doon is atay tie pa rin tayo. na one point dito, one point dito. Tapos sa tires naman, so sa tires ganun din. Same lang tayo. Sa harap niya, front tires is 110 over 80 by 14. Sa rear naman is 140 70 by 14. So walang pinagkaiba. parehas. Check natin yung brand. Parehas na parehas, IRC brand tayo. Aerox 2020, 2021, parehas yan. Ngayon, punta rito tayo sa pinaka part ng pagbili ng Yamaha Aerox. Ang price nitong sa 2020 is 119,000 which is a uh, reasonable naman and yung isang model nito na Duxo na same features sa uh, different ang uh, decals lang is 122,000 and dito naman sa 2021 ang SRP is 132,900 pesos pero ngayon ang alam ko uh, binebenta nila to ng mas mataas above SRP so Ilang ano yung ano, tanongin natin si brother, yung bros natin na bumili nito. Ano kahirap siya nakahanap nito? Halos nalibot namin yung buong bulakan. <laughs> Baliwag, pulilan, Ayan, giginto, taslas, last, sa balagtas, doon namin nakuha. So limang dealer yung pinuntahan nila, sa panlimang dealer, doon pa lang sila nakuha. Sa so, magkano yung nakuha nyo? Ano bali, 136,700 kasama na yung registration. mas mataas yan, konti lang naman. 1100 difference. Okay lang. Sulit naman, sulit naman tayo dito. Thank you, thank you bro sa paggamit nitong uh, bagong-bagong mainit-init pa. Naya Yamaha Aerox 2021 para i-review natin. Okay. okay. So bago natin na uh, sabihin yung result Uh, kung sino ang nakalamang sa Yamaha Aerox uh, sa giveaway muna tayo ito yung giveaway natin ng carbon fiber uh, visor para sa Yamaha Aerox pwede to dito sa 2020 and dito sa 2021 so ang mekanis ito napakadali lang uh, kailangan magkuha kayo ng screenshot ng video na to na makikita natin na nakasubscribe at nakalike kayo dito sa video na ito hindi pwede sa ibang video kailangan dito sa video na to ng ah uh, AeroX 2020 2021 versus So ito yung sample picture na kailangan yung screenshot. Ayan makikita nyo. Okay, yung second step natin, pumunta lang kayo sa FB page ng biker Click mo lang yung link sa description below at dadalin ka na niya sa giveaway link natin. Ito ang picture na makikita nyo. Para sure kayong tama ang kokomentan yung post. Plus din natin sa screen yan. Ito, makikita nyo. Okay. So, ito na yung last step ng ating uh, mechanics. So, napakadali lang, i-comment nyo lang yung screenshot ng, ng video na to na kinunan nyo doon sa link na lalabas doon sa description below. ka simple mga broads. Giveaway natin, sana gawin nyo ito mga bro kasi meron tatlo yung papamigay natin. Isang carbon fiber na visor, isang BB caps, at saka yung biker bros na balaklava. Live tayo ng April 30, 7 p.m. sa YouTube. Comment, automatic comment picker ang gagamitin natin dito mga bro. So abangan nyo to sana supportahan nyo itong giveaway natin. So ngayon, reveal natin kung sino yung nakalamang. So, itong 2021, nakakuha sana 15 points dahil sa mga additional features. At ito naman sa 2020 natin is 10 points dahil sa wala sa nung mga additional dito. Pero sa look, sa handling, pareha siya. Stick pa rin to. <laughs> Hindi pa rin siya napag-iwanan. So, dito na natin tatapusin ang ating episode na to mga broads. So, ride by pay tayo lagi. Para laging safe pang ride, ang biyahe at s'yempre god bless sa inyong lahat and peace.